Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre nga mga ka-idol, for this video mga ka-idol, ayan mga ka-idol, oh. Siyempre, ano tayo ng sasing ngayon? Ayan dito. Ayan. Ayan mga ka-idol, nakakilala nito, wati sa dagat. Ano yung English sa wati? Worm. Worm of the sea. Ayan, worm of the sea mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan, mapakita ko sa iyo mga ka-idol kung paano magkilaw ng ng sasing. Ayan ang mga ka-idol, oh. Ayan, yan yung tinatawag na mga ka-idol, wati, worm of the sea. Ayan mga ka-idol, ito yung tinatawag na sasing. Ayan, sa English pa, Lord of the Rings. Ayan, diba? Oh. Ayan yung sabaw niya, oh. Oh, diba? Ayan, sabaw niya. Yung niya, yung hindi pa na-inloan mga ka-idol. Ito na yung na-inloan na, oh. Ayan, ayan yung nalinisan na pala, nalinisan. Tapos yung niya, yung duga. Ayan, siyempre mga ka-idol, ito yung pinaka-the-best na kilawin. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan. Ayan mga ka-idol, ito. Ayan, ito yung pinaka-masarap. Ayan, oh. Ayan, di ba? Masarap yan mga ka-idol. Siyempre, may dugo yan, may dugo. Ayun, may dugo na siya, oh. Ayan. Masarap yan kilawin mga ka-idol. Di ba? Ayan yung mga kasama ko, hindi pa kasi ito nakatikim nito eh. Kaya mga ka-idol, itong yung sasing, hindi to talaga kinakain, ay hindi talaga, walang kumakain ito. Siyempre lang, yung nakakalam lang. Tapos may tuba kami. O, di ba? Namit kid. Ayan mga ka-idol, siyempre yung lamas natin mga ka-idol, yung yung lemon lang. Yan. Lemon lang yung lagay niyan mga ka-idol, oh. Ayan, lemon lang yun, tapos suka. Ayan lang yung niya, ingredients niya mga ka-idol. Tapos yung yung tirador namin mga ka-idol, oh. Oh. Ayan na mga ka-idol, siyempre pagkatapos ito mga ka-idol, siyempre ang gagawin natin, kakain tayo. Ayan. Siyempre inihiwa mo na mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Tapos lemon. Yan lang kasi yung niya mga ka-idol. Dapat bawal kasi ito suka. Hindi masarap pag suka, pero pag lemon, sarap talaga mga ka-idol, oh. Tapos lagyan ng dugo. Wow, sarap talaga. Lamia, oy. Ayan na mga ka-idol, oh. Ay, birthday lami. Ayan, siyempre. Tangar to kamay lang. Ayan mga ka-idol, oh, sarap na talaga, oh, diba? Oh. Ayan, diba? Oh, diba? Sarap. Ito pala yung Team Alpacokak. Ayan na mga ka-idol, oh. Siyempre may tayo. Tuba. Ayan, may tuba tayo mga ka-idol, oh. Tubes. Sarap to, diba? Ayan na mga ka-idol, oh. Ayan, gutom na yung isa, ayan. Tumulo na yung laway mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Wala na, yung laway talaga, wala na. Ang galing. Wala na talaga. Ayan. Ayan na mga ka-idol, oh. Siyempre, tinan mo yung isa, para na irumbuang. Tumulo na yung laway mga ka-idol. Siyempre, mabango kasi siya eh. Ayan, may limon kasi mga ka-idol, oh. Ayan, siyempre, Ajinomoto lang, malakas. Ayan, siyempre mga ka-idol, mag-start na tayong magkilaw ngayon. Ayan, kilaw tayo ng sasing, ayan. Yun mga ka-idol, siyempre mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi ma-update sa walang kwentang video natin.